Uh, ito po yung crispy lechon belly sushi. Yan. Ito po rin yung ginawa ko. Yung ingredients. Ito po yung tuna roll. Ito yung onigiri. Yan po yan. Simple lang po ito. Kaya nyo pong gawin. Mga Pilipino pa. Kaya nyo sa bahay ninyo ito. Yan. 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 Mga simpleng simpleng luto. Simpleng pagkain. Para sa pamilya. Pwede rin sa inyong sweetheart sa mga anak. Pamilya. Yan. Napakasimple lang pong gawin yan. God bless you all.